So again, kani siya is mo recompute ra ini kung nag-overdue na ang alert. Kay kung ako utrohon diri instead na Pizza City, muna ako na ng Pizza 19, mawaya ang alert, automatic sab dari mo false. Sir, nganong na false man? Amoy nang purpose. Dapat after non-bills or after ng computation, butangan nato ng empty or kung dili ko ini amo, dapat wayay may tabo or empty or zero. So, ato sumpayan diri ng tama, butangan nato ng duha ka double quote. So, kung wayay may tabo, kana ang okay. So, kung utrohon ako, ini mo na ako ng Pizza 50005, automatic siya mo overdue, automatic siya sa mo recompute na yun. Sa tani, so ang formula, so J condition, if ang alert ko no is overdue, i-time si bill kay para makuha ang, or bills, kay para makuha ang 20%, then i-address sab sa ija para ma-recompute kung pila na isa bago na bayranan. Okay. So again, kuha na ako para sa tanan, no? If ang alert daw, in which there is zero or YA alert, is equal to overdue, kana, then butang kita ng open sa ng close parenthesis, then sa ilayom ni ija is, compute nato si bills times 0.2 or 0.20 plus subkan bills, kama. Then, kung dili, kana ang mahitabo. Yan, utrohon ako, formula ho. Ako padakoon. If daw si alert is equal to overdue, then himoa ini siya na computation, or else kung dili sa overdue, wayay mahitabo. Amoy na hitabo sa daon na formula. Okay? So, enter. Ako ni siya i-drag pa singod diri sa ubos. Since wayay ako tag-reference diya, so okay ra ako mag-fill handle. Again, so, safety kita magamit ng fill handle or kani-kani kung wayay imo tag-reference dili pareha tong dari sa alert, di ba? Nag-reference kita permi or nag-refer kita diri sa today, so dapat i-lock nato kani, tag-lock nato si today para di mo duyog. Kung ako i-overdue sab ini si Juneben sa Avedra, which is ako, kung ako inihusay mo ng Pizza 6, so automatic sa ma-overdue, automatic sa ma-dungaga ng 20% ang ija bills. Satan? Okay, kaya pa? Kaya pa sa mga utok? Kaya pa kaya pa nag-overheat? Sigura kay last naman din. Last naman din. Okay. Next na buhaton is there is a page sa Nancy remarks. Sa zone rin si page. Page is equals to data. Kabayo na kamo ini. Dire ko sa ubos. Data tools. Yes, list gyapon siya. Data, allow any value list. Tapos dari duwa oh. Okay, down duwa. Kabanta ka mo, pag highlight na ako sa duwa, automatic nakalock. Automatic nakalock ang kanina sa ila. Kaya para dili mo duyog ito, nakalock, may dollar sign na daan siya. So automatic na daan siya. Diba? Diyan na yes or no. So kung ako dun i-drag pa singod dito sa ubos, let's try kay basin mo, okay. Ay usay mag-error, kung ako yes diri, mo yes sab sila tanan. So at least tag-try na to. Okay, pag daon na siya, makahimo na dadong kita ng remarks. Pag makahimo na kita ng remarks, mahimo na nato itong mo crash out kani crash out, mag-base sila sa remarks. Okay? Ingana siya. Ang isang himuon is nagsalig sa value ng PCAS, nagsalig sa value ng PCAS. That is why medyo complicated siya. But I promise you, pag mahumanizo ni grabe kagana sa feeling. Kanang feeling gani ni mo lahat ng babangga ay magigiba, hambugiro na ka. Okay. So, remarks, ang formula sa remarks is equal to if paid daw, kani paid is equal to yes. Nana. Then, magbutang ra kita ng okay, or else, magbutang kita ng unpaid. Kana ra ang isang formula. If si paid daw, kani paid is equal to yes, so yung magbutang kita ng remarks na okay or else unpaid. So, try na to, equals. If kani is equal to yes, kana, kama, value kita ng okay or unpaid. Enter.
Okay, kay since nagbayad naman si Za. So kung ako ini highlight pa sa dito sa ubos, jay ban unpaid, jay ban okay. So kung ako ini inotanan, kanay ka mo no change sa bang isa value diri So ayun, tagno na ako tanan at least unpaid. So kay para pag ako yes, may mo zanan okay, dapat ma-crush out sa binin pangayan ni Dutertes. Okay? Kani ang pinaka-last na dapat pag mo-okay diri or ma-okay ni diri dapat ma-crush out ang name ni Duterte. But iniza before sa ma-okay dapat i-paid ani ni diri. Okay? Di ba? Pagkahimo sa nan yes, nahimo siya okay na crush out sa bang name ni Duterte. Kana ang pinaka-last nato. Please lantaw kay medyo complicated and dagay steps. Ready na? Okay, go. So, balik kita diri sa home. Diri sa home, pahimos lang nato si conditional formatting. So, click kita kang Duterte. Home, style. Sige, ako ra kanay typo kay para dili mga liki ang mga uyo. So, taas-taas but don't worry, ako explain tanan sa video. So, name is equals to pag-highlight to, pag-crush out ng name, ina na akong gusto may tabo. Home, tab, pasungod sa styles, siya araw maglisod gyapon tagsungit na gazod. Styles, conditional formatting, new rule. Don't worry, ako ini pakita, hain ni sila pang hanapon. New rule, use formula. Tagsuyat na ako kay biskan ako dili na ako memorize ang pagkasunod-sunod, but kabayo ako kung hay dapat hanapon. Use formula to determine which cell to format. Then format values where this formula is true. Ayun. So kanira ang pagkasunod-sunod. Okay? So let's try. Home, tiles, conditional formatting. So okay, balik. Click na ako sa Duterte. Home, styles, conditional formatting, new rule. Diba? Amoy laong dire. Conditional new rule. Then after, use formula to determine which cell to format. Amo dyan dapat. Ato ra. Use formula to determine which cell to format. Click na ako. Click dire sa format values. This formula is true. So, i-click na ako ini into remarks. Kani remarks is this remarks, kung nakabantay ka mo, automatic siya nulak, no? So, for the purpose of example, dapat dili siya mulak kay para magamit rin ako ang fill handle pasingod diri sa ubos. Kay para mo duyog sab diri. So, ako tanggalon ang lock. So, kung E4 ang gamiton pambalak, E4 sa bang gamiton para unlock siya. Kana is equal to okay. Kana ang akong kanina formula akong gamiton. If sa remarks ko no is equal to okay, then ako i-format inin si Rodrigo na cell format. Pinakauna, there is a font, strike through. There is a fill, pili ka ng gray or ano man gani na color. So, click okay, click okay. Adto na dayon si Duterte na himo nanan, crush out. So, kung i-change na ako ning paid, mahimo ini ng unpaid, matangtang sa baan kan Duterte. So, no. To, na mo ng unpaid na tangtang sa bang kan Duterte, crush out. Kaya pa? So, kung ako ni siya i-fill handle sa ubos, kopyaon ko ano ini, kay mga waya ini sila. Kung ako ni fill handle pasingod dire sa ubos, malis dan tanan ng Duterte. Diba? Malis dan tanan ng Duterte. So, kung ako yes, okay. So, since naalis dan man tanan ng Duterte, ako rasabi, kopya balik at din ako tag copy. Duterte. So, si Bato de la Rosa, nagbayad na ko no si Bato de la Rosa. So, for example, Junibin Saavedra, ako yes, nagbayad na ko no siya, automatic ma-okay dire, automatic sa ma-crash out. So, dire sa Excel, kamoy magbuot as long as ma-master na nizo ang formula, ma-master na nizo ang F and else, pwede pa nizo doon ma-outro. For example, gusto na ako na tanan okay, mahimo ng green, tanan kuan. So, nakita naman nizo ini. Text that contain okay, gusto na ako imonza ng green. Okay. Click sub, highlight rules, text that contains unpaid and paid, gusto na ako ng red. So, pwede doon siya, kamoy magbuot.
So, change nato ini into nagbayad na, automatic siya mag-green, automatic sa zama, crash out. Okay, any questions sa diri Kung dito pangutana diri okay, again, dari ang formulas. Kung dito pangutana, feel free na mag-message sa ako. Amo ini tanan ang mga formula sa exercise 1, 2, 3, and 4, 5. Okay, again, exercise 1 to 3, amo ni ang himuonan mga grade 7. Then exercise 1 to 5 is himuonan grade 11. Substan? Okay. Kung dyan pangutana, i-PM ra lamang sa ako. Okay, thank you.